Behind closed doors, I'm a fool for your love. Yan, nandito na tayo sa Evia. Lakas ng kamanyaman na yan, no? May ano tayo, may in love tayong friend. In love. Hi, dito tayo sa Vanilla. Hindi nakita. Ayan na siya. Coffee and ano lang tayo. Magka-coffee lang. Coffee something. Saan tayo? Ay, meron naman palang cabinet. Yes. Nasa Manila tayo, guys. Coffee shop. Dito sa Evia. Ang yaman. Coffee tayo. Ano lang to? Aray. Ano lang, 88 pesos. O, diba? Pero nandito ka sa social. 88 lang. Ito, 98. Binayaran ko 178. Ito na mag-compute. Ayan. Kain tayo. Yan. Red velvet. Red velvet. Social. Red velvet. Ito, ano to? Ano nga to? Cappuccino. Oh, cappuccino. Okay guys, nagko-coffee lang ako ngayon dito sa Vanilla Cameroon. Nandito na ngayon sa Evia. Alam niyo ba? May chika ko sa inyo. May bago akong watch. Yan siya. From Michael Kors. Dati pangarap ko lang ito. Ngayon ito na siya. Tingnan niyo guys. Galing siyang US. United States of America. Yan siya. Diba? Yung box pa lang guys, ay yayamanin na. Yan, Michael Kors. Yan siya. Gold to para pang manyaman. Yan siya. Medyo mahirap siyang buksan. Ganyan siguro talaga pag original. Mahirap buksan. Tapos pag original, malalaman mo may unan siya. Ayan siya. Ayan siya agad. Hindi kasi diba pagka-peke wala siyang unan, parang plastic lang. Tsaka maswerte ka na nga kung may box eh. Yan siya guys. Yan, diba ang ganda niya. Tingnan mo. Tapos meron siyang diamond. Ano nga ang MK to? Anong MK to? Meron din siyang kasamang manual. O, pagka-original may manual kapag topics. Automatic. Walang kasamang ganito. Yan siya, guys. Ayun. Meron din siya palang tag. Ito siya. Yan, Michael Kors. O, diba? Bongga. Parang gusto ko na nga din pasukin ang mundo ng relo. Once and for all. Charot. Hindi nga, seryoso nga, guys. Diba? Para diba? Time is gold. So, yun. Pag nagbenta ako, pagka pay kayo sa akin. Simulan muna natin sa relo, tapos lip tint sa mga nagtatanong. Saka yung lip tint, relo muna. Kasi mas mahalaga ang oras. Char! Charot! Ayun. Ayun lang guys, from US. So, for today's video, ang gagawin natin is mukbang. Tapos gagawa tayo ng lipstick review. Nakatingin sila sa akin kasi akala nila, valiw ako. Ito yung ating gagamitin. I-remove ko muna yung aking. I-remove. Yamanin. Nasa Evia kasi tayo eh. So, kailangan magpaka... Hindi din. Ayoko na. Ganda lang ng light. So, yan. Mac tong gagamitin natin. Price nito guys, 1.1. So, ilabas din natin yung Mac natin na powder. Ayoko na.
Tanggalin natin ta. May sauce na. Try natin sa sauce gusto ko. Dapat pala lights to. Paano hindi tatanggal? Liquid ba yan? Ha? Ano to? From Colored. Hi, Miss Nina, if you're watching. Sino? Si Miss Nina. Nina. Ayan na guys, ito na yung map. Yan yung color niya. Pang mayaman. Yung scent niya guys talagang legit. Ayan, yamanin na talaga tong friend natin dito. Magpapa-order ka din ba ito? Hindi. O-order sa... Nag-inquire nga, ipinost ko lang eh. Sa story na ay, ganun pala yun. Ganyan ba yung tamang paglilip? Ganyan pala eh. Para magka-shape. Kasi ako walang shape yung lips ko. Maganda yung pag nag-vlog, yung may mga interaction na. Hey guys, may shape ba yung lips mo? Pag walang shape, lagyan mong X sa taas. Pang mayaman talaga. Parang hindi sanay yung bibig ko. Nangangati. May rashes. Perfect. Ganito arte-arte dito sa video niya, no? Yan, ito na siya. Hala, ganda! Yan na siya, guys. Dahil syempre, nagawa tayo ng wear test. Ayun, kasama ko sila. Oh, di ba? Ganda! Nagawa tayo ng wear test. So, tingnan natin kung talagang long-lasting siya. Gano'n ko na mag-vlogger? Kahit ano, saan pumunta? Oo, true. Guys, kain tayo. Ito. Yan, Java rice. Ito, coleslaw. And chicken. Try natin ng pangmanyaman. Ano to? 265. Nasa peri-peri. Patitingnan ko kasi kung magkakalat ang ating sausawan ba namin to? Gaman sarap na sarap. Sa pork? Ang sarap yung chicken. Nanonood. Ha? Nagbago rin siya. Nagbago ka na rin, friend, no? Oo naman. Lagi kayo magkasama. Ilang oras ang pasok mo? Ako? Si Beshi. Hindi pa siya ulit nag-start. Nakalip siya. Bongga. Kailangan talaga graduate ka ng ano doon. Hindi pala basta-basta friend. Call center. Sa atin, mas gano'n lang. no? Oo. Saan yung ano, biyahe nyo? Biyahe din. Sa ground ako. Bongga, friend. Sarap. Hindi ko na to. Ang sarap. Yan na siya. May kumark din ako ng ano eh. Iglesia, tatay niya. Yan na ang ating lipstick. Kumain na tayo lahat. Meron pa din. Ayan pa din. Diba, laban? Talaga siya.